Guys, wala tayong vlog, trip lang tayong vlog. Gusto ko lang mag-record ng good morning guys, pasok na tayo sa trabaho. Mag-record na ako na, sinubukan ko lang mag-record niyan. Gusto ko lang i-try, sana maging okay. Sporty ng umaga, alas 8 yung pasok natin, tapos kaya nga labang tayo, kaya pa naman ng oras. Stuck na po lang. Tapos na tayo ng medyo dahan-dahan na tayo, basta yung kalsada. Maaraw na ng konti guys. Pangtigas lang tsaka ulam. Na makain eh. Kailangan na magsipa. Double pay ngayon. Pala double pay ngayon. Doble sipag ngayon, doble sipag. Kahapon pa sana ako nag-start mag-vlog, kaso umulan naman, tapos kamalas. So hot, I ain't gotta pay. I can make the earth wait.
sarado pa rin yung kalsada. Sarado pa rin yung kalsada sa doon sa palengke. Tagal na yan, hindi pa rin tapos. Expected na natin guys, wala siyang traffic ngayon kasi Independence Day na holiday. Wala, yung iba walang pasok, yung iba pahinga lang, ang iba naman tulad namin may pasok talaga. Kailangan pumasok pambigas. Tatanong guys, kung ginawa ko cellphone holder ko sa akin, kakaroon tayo ng picture yan, napakita ko sa inyo para magkaroon din kayo ng idea sa mga gusto lang na motovlog.
comes the music. Boom, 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 boom. I'ma shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. I'ma shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow.
Kuya Joe. Bago ah. Bago pa rin. Mga bayan. Makinis pa.